Ayun mga kalingap, today is kumustahin po natin si Samantha at 7 po ngayon ng umaga at kagagaling po namin sa Bagasbas, kami nag-jogging tapos diretso po kami dito para kumustahin po si Samantha kasi wala na pong update sa kanya. Kumustahin po natin mga kalingap. Ang matagalan po mga kalingap. Magandang araw po, Nay. Magandang araw din. Bless po. Good morning po. Ay, ayaw mo pa-bless ni Nanay. Matanda. Sino pong kasama nyo? Diyan, yun mga anak ko. Si tatay. Wala si tatay? Wala. Saan po si tatay? Diyan sa Nyugan. Tatrabaho po. Ay, diyan, tuloy. Kamusta na po kayo? Merry Christmas. Ayos lang. Malapit na din ang Pasko, Nay. Oo. Ano pati ngayon? Araw ng mga patay, ano? Yan po, may TV sila, oh. Nakaipon si tatay. Bibi, nandito bibi. At may kuryente. Kamusta po na ang bayaran niyo sa kuryente? Sisidyan po mga kalingap. Si Samantha, oh. Ayan o. Hey, nandito ko yung Alvin. Kamusta Samantha? Okay lang po. Okay ka lang. May balita ako sa iyo. Nay, di na daw pala ito pumapasok. Ay, nagtigil na naman. Ba't ko nagtigil? At daw, binubuli dyan sa sa inaaralan niya. At kasunod naman daw, mapasok. Dyan daw sa San Lorenzo. Binubuli siya. Hindi ba pwedeng i-report sa teacher para kung sino yung bumubuli? Sabi ko, magsusumbong. Usapin natin si Samantha mga kalingap. Mainit. Dito na lang tayo, Nay. Ba't ayaw mo lang pumasok? Sayang naman, no? Papasok ka pa? Opo. Kailan? Susunod po pasukan. Susunod na pasukan? O bakit tumigil ka ngayon? Bakit ayaw mo pumasok na? May nambubuli ba sa'yo? Meron po. Sino-sino? Mga klase ko po. Mga kaklase mo, mga lalaki? Opo. Baka nagpapapansin lang naman sa'yo. Ilang araw na siya na hindi pumapasok? Ay, matagal na rin. Buwan? Oo, isang buwan na. Hindi nang papasok. Kawawa man si Samantha. Simula pa gayon may simula may bagyo. Wala na, hindi na siya nagpapapasok. Kahit anong pilit namin, ayaw na talaga. Kailan ka papasok? Nagsumbong sa akin na daw siya, binabuli daw diyan siya sa school niya. Ano sinasabi sa'yo? Ano sinasabi nila sa'yo? Nung mga nambubuli. Pero sayang na no? Ano na siya, ilang pasok na. Di mo sinumbong kay ma'am. Sinusumbong po. Pero tuloy ng pangbubuli. Kamusta na yung ngipin mo? Okay na? Opo. Kung may ngipin ka na pati Tapos ano ka pa? Hindi na daw ito na pwedeng pumasok. Na-drop na siya. Drop na yata, hindi na yata pwedeng makahabol. Hindi na pwede. Hindi na po alam. Pagkagabi pati natatakot at panggabi baga pag grade 7 at pag grade 8 dyan sa Kamambugan. Natatakot siya. Oo. At walang kasama. Ang mga kasama niya, puro mga babae, pinsan niya. Walang kasamang lalaking pinsan. Natatakot. Ang sabi niya, Mama, hindi na lang anya ako sa San Lorenzo maaral. Diyan sa San Lorenzo maghapon. Tapos,
Pag-uwian. Pwede naman. Pag-uwian, alas 4. Okay. Pwede naman. Kaso sayang din yung oras, Oo, no? sayang nga. Pero, gusto mo talaga makatapos. Opo. Huwag kang papatalo sa mga mambubuli sa'yo. Kamusta na itong pag-aaral niya, Nay? Nakakabasa na siya? Nakakaano nga na paunti-unti. Nakabasa ka na? Opo. May papayo ko. Si Mamuya na, asawa ko. Doon kasi siya sa sentro, parang sentro na mga, syempre pag mga ganun, mga ano talaga ang Mga bata na bubuli. oo, mga lalaki. Na kung nahihirapan siyang makasabay, syempre Binibiro lang siguro. Binibiro ka lang ata. din siguro sa kanya. Papapansin sa'yo. Papapandi, isa din yun. Naliligaw sa iyo? May crush siya kanya. May crush sa'yo? Ewan ko. Hindi daw niya alam. Ano ba sinasabi sa'yo? Bakit? Anong pambubuli? Alam mo na yun. Kinukurot ka? Ha? Siya? Mas ano talaga na mas okay na diyan na lang sa dito sa San Lorenzo, wag dun sa may sentro. Kasi pag sa sentro kasi yung mga mga katulad dito, magpamangkin mo. Madaming Ang bubuli? ay mga bully. May na teachers talaga. naman eh. Pwede naman. Oo, Nakokontrol na syempre, lang. naman. sasawayin lang naman ang teacher. Pero, hindi katulad dati na Kilala mo si Alshir na Moro? Ha? classmate mo. Si Alshir. Opo. Taga-Bulo. Binubuli ka din nun? Hindi po. Oo, hindi. Mabait yun sa'yo. Mabait pala si Alshir. Yan, kilala mo yan. Yan, kilala mo. Ha? Oh, kilala. Kilala nga? Kilala mo yan. Paano saan mo yun nakilala? Sa school? Sa school. Yan ba yun ang bubuli? Ha? Hindi. Siya yun ang bubuli? Doon na lang siya sa Ay, hindi. Bubugbugi ko na ito. Ano? Sigurado ka na sa desisyon mo. Opo. Kasi hindi natin na-update ito, yung mga kalino. Diyan na lang siya nga sa San Lorenzo. Tumigil na pala. Kesa dun sa sa sentro, malapit At na least ma-enhance sana yung pag-socialize niya sa tao. pag dun kasi talaga, iba kasi talaga dun Kasi ang kung dito lang yung sa bahay na baka mag-delay lalo. Pero nakakabasa ka naman na nakakabasa man na siya. Grade 8. Grade 8. Sa sunod. Kailan ito na isasunod na pasukan po? Oo. Dito na lang sa San Lorenzo. Diyan na lang siya sa San Lorenzo. Gusto mo dito sa San Lorenzo? Huwag ka na dun sa sa may malapit sa... Paano kung may bully din dun? Hindi, iba man ang iba man ang surroundings din sa... Kailangan magpakatatag ka. Dun, May nang kukurot ba? Wala man pala eh. Siyempre, yung mga salita siguro. Nagpapapansin lang yun sa'yo kasi maganda ka. Crush ka nila. Tapos mga nagbe-vape pa. Diba? Atong nagbe-vape daw. Tapos ayun yun ang bakit ba talaga hindi ka na pumasok? Ano yung pinakarason? Ano ba? May ba sa'yo? Anong klaseng pambubuli? Hinahawakan ka ba? Yung po, inaakbayan po. Inaakbayan yung ganyan. Inaakbayan ka? Ayaw mong inaakbayan ka? Siyempre naman. Yung mga nagbe-vape. Sinumbong mo kay ma'am? Opo. Tapos, pakatapos hindi ka na nagpasok. Dahil sa inakbayan ka lang? Yung mga ganun din. Isa din yun. Isa lang din yun. Wow, kailangan sumbong mo kay ma'am. Hindi man na yun tuulitin. Hindi, Paano kung may mag-akbay lang din sa lilipatan? hindi man lang kasi din pag-aakbay lang. Ano pa? Hinawakan ang kamay mo? Nahihiya man Ha? si Samantang magsalita. Ha? Hinawakan ang kamay mo?
O, siya din. Oo, ayun, siya nga, ganun. Sinumbong mo dapat kay ma'am mo. Kasi nga, mga nagbe-bake baga. Dapat sinumbong mo kay ma'am mo. Nay, may nangaakbay pala dito at nanghahawak ng kamay. Oo daw, sabi sa akin. Kaya, natatakot siya. Dapat, anong pangalan nun? Madami sila. Ay, kumbaga inaabuso. Oo, inaabuso. And then, isa Dapat din- nag-report. Kaya mo bang ituro yung mga nang ano sa'yo? Nangaharas, parang harassment na yun. Kilala mo sila? Classmate. Lahat silang classmate mong lalaki? Or yung iba hindi man? Hindi man. Ang katulad ni Alsher, hindi man. Si Alsher hindi man, mabait man si Alsher. Oh, very good man pala si anak ni pinsan. Pamangkin ko yun sa pinsan ay. Pamangkin niya sa pinsan. Pero dapat makausap natin na yung teacher na eh. Kasi kung hinahawa ka yung kamay, Inaakbayan. may nangahalik. Wala. Wala man. Ilan yung nangahawak ng kamay? 3, 5. Mga ganun. 3, 5. Na magkakasama. Mga ilan sila? 6. 6. Madami na. At mga magkakasama yun ay grupuhan. Pag Mga taga saan? taga-daet. Dito lang din. San Lorenzo. Mga taga-daet ang nag-i-eskwela dun sa Kamabubay. Mga taga-Biraw. Usually kasi malapit lang yung ano. Kasi yun pala. Hindi kasi normal din ganun eh. Sinumbong mo ko na kay mamo. Ano sabi ni mamo? Ginalitan, syempre, yung mga yung pinagalitan. Ito, syempre, wala may mga takot. Hindi uulitin, ulit-ulitin. Syempre, si Samantha. Ayun, yun na. Dito na Hindi pa ano yan. Dapat ano na, pwede mo itong samahan siya. Para maano lang yung mga classmate bang ng akbay, ng hawak. Kaso medyo matagal na yan. Matagal na. Ilang buwan? Isang buwan na din. Inapapalin. Isang buwan? Drop na. Ay, hindi pa naman ata. Isang buwan. Hindi ko lang alam kung i-drop na po. Nag-drop na sa... Tig-drop Pwede siya na kahit picture. drop na siya, Nay. Samahan mo siya tapos para yung mga parents din ng mga mga magulang ng mga batang nambubuli ng akbay ng hawak ng kamay kasi iba na yun eh. Harassment na yun. Sala na yun eh. Para mas mauwihan, nasumbong sa akin. Da mama, manang-aakbayan niya sa akin, nung pasukan pa lang daw sila, hinawakan daw kaagad yung kamay niya. Tapos ginalitan niya. Ay, sige pa rin daw ang akbay sa kanya. Nabuli kasi. Saka hawak ng kamay. Abuse na yun. Dapat talaga ma-report yun ay para mapatawag yung magulang nung Kung mabuti mga yun. nandiyan yung asawa ko at sasamahan ko, walang mabantay kay tuti ko. Walang Oo. matay dito. Nay. Oo. Hindi ako nakakalis. Alam ni tatay. Alam din, nagsumbong din kay papa niya. Hindi ako nakakalis paano pag walang bantay yan si tutoy ko. Wala man mabantay. Pero at least na magbigyan din siya ng katarungan na mapagalitan, mapatawag yung magulang. Kasi kung ganun lang, hindi na siya papasok, parang lugi pa rin. Oo, nandito lang palagi sa bahay. Oo. Medyo delay siya na si Samantha, baka lalo siya ma-delay. Kaya kailangan talaga. Grade 9 na sana ngayon na naparasukan. Sayang, sabi ko sayang baby. Pinipilit mi noon na sabi ko mag-aral. At sayang, sabi ko
Sabi ko, grade 9 ka na sa sunod na pasukan. Ayaw na talaga kahit anong pilit namin. 6 daw na, sabi ni Samantha. 6 daw. Marami daw sa kanya ng ng bubuli. Ano yung magkakasama. Nangahawak ng kamay. Ilan yung nangahawak ng kamay? 6. 6 talaga. Dapat talaga mapatawag yung magulang nun. Ano? Hindi yan ordinaryo eh. Pinagalitan lang ni Mamu. Hindi pinatawag yung magulang. Dapat mag-ano din. Follow up pa rin tayo. Ano na para ma-explain bakit hindi na yan pumapasok kasi ganun yung nangyari. Tapos, makita mo din yung mga batang nanghawak ng kamay, mapagalitan mo rin. Nay. Dapat ikaw na yan. Magpunta ka po sa isang. Kasi pag hinayaan lang, ulit-ulit ng mga bata. Pwede na. Sa Lunes, schedule. Sa Monday. Explain mo sa at least, malaman nyo kung anong status niya, pwede pa siya makabalik or what. Matatanong ko yung... Sasamahan mo na siya, Nay. Kasi kung mag-isa siya, Tuwag tutoy ko. alam mo, kung mag-isa siya, hindi talaga siya papasok. So, ganun, Nay. Ganun yan yung natin, project natin na ito, Samantha. assignment ni nanay. Babae kasi si Samantha eh. Kaya, kakasama ko pa si Mingwena ngayon. Ito yung... Sige na, mag-iwan lang kami yung pambiling bigas muna. Pang Nay, pambili ng bigas nyo. Pang tulong-tulong. At okay naman na yung bahay. Okay naman. Safe na kayo. Salamat kay Kalinga Prab. At ito, maganda yung bahay. Yun na lang na yung natin. Assignment. Sa Lunes, mapunta kayo ni mama mo sa Para mapaliwanag mo siya? na sa teacher. Para Kasi mapaalam na. Baka di pa naman i-drop or bigyan pa ng chance. Wala bang balita? Wala bang text or what? Wala. Wala mo silang contact doon. Kayo na yung pupuntang school. Kausapin si ma'am, yung mga bata, para malaman din ng mga magulang kung anong ginagawa ng mga anak nila. Mga kalingap at pansamantala, update sa siguro mga Martes, magtatanungin ko kung anong update. Nay? Para kawawa naman ito sa mga kalingap. Kapag ka ganun. Sige, Nay, at God bless po. Pray din natin yung kalagayan niya kasi. Kapag hindi natin kasi yan na-solusyonan, kahit lumipat siya, pwedeng mangyari din yun ulit. Kahit saan. Sige, Nay, at paalam muna. Samantha. Thank you. Okay, sige, God bless. So, sa Lunes po. God bless. At mag-update po tayo sa Martes, mga kalingap. Kasi hindi po biro yung pangbubuli. Sige, Samantha. Nay. Hindi biro po yung pambubuli sa kanya. Parang may sexual harassment na nangyayari. Salamat po mga kalingap sa suporta. God bless po sa lahat. Don't forget to subscribe sa channel All Team Kalingap. God bless po.